Ayan na. Bumubuelo lang pala yung tigre. Yo, what's up sa inyo mga kadagit? Ito yung request nyo na rematch. Ito, Gis 8. Ito yung kulay orange, yan. Yan. Medyo mabagal na. Ito naman ngayon yung tigre na kulay gold. Ayan o. Ayan. After ng laban na to, papakawalan ko to mga kadagit. Kasi mangunguha kami ng mangga mamaya. So, papakawalan ko na rin to. So, ayan mga kadagit. Bago yan, gusto ko muna mag-shoutout sa laban nito nung una. Yung laban nila, yung mga nag-comment. Screenshot ko, ito, ayan. So nakita nyo na yung mga comment nyo. Tapos meron akong isang pinili. Pinost ko yung laban na to, yung picture neto na rematch. Pinili ko yung nag-comment. Yun ang special shoutout. Nasa dulo ng video, siya lang mismo yung napili ko na nag-iisa. At may nakalagay na special shoutout. Pagkatapos ng outro ko, makikita nyo yung comment na yun, yung special shoutout. Pakibasa na lang, congrats sa'yo. Ikaw yung napili kong special shoutout. So, bago yan, pili muna kayo kadagit. Ayan. Gusto ko mamili muna kayo. Yan o. Yan o. Yan. Oop, may sapot. Lagay natin sa stick. Malaki talaga yung diferensya. Ayan o. Kita nyo naman. Oop, may sapot na naman. 8 Gs talaga to kadagit. Pero alam kong lalaban yung tigre dito dahil yung unang laban nila, nakita nyo naman, parang lumamang yung tigre doon. Pero hindi rin bumitaw to dahil gawa nung maano na. Medyo may edad na rin. Ayan. Ayan. Ayan mga kadagit, 3 match yan. So game na tayo mga kadagit. Medyo tinagalan ko lang para masulit. Siguro naman nabasa nyo na yung mga comment nyo. At yung special shoutout nasa dulo. Game na. Kailangan maraming sapot. Game.
Ay, umiiwa ay. Pinitik? Hindi kaya nagulat lang? Pinitik lang? Yan, game. Uy, tumatakbo. Teka lang. Teka lang. Game. Ayan na. Bumubuelo lang pala yung tigre. Grabe oh. Sige. Sige, grabe oh. Yun, takbo yung orange. Takbo yung orange doon mga kadagit. Yan o, pero na-stroke. Na-stroke tong tigre. Grabe. May tama sa dibdib oh. Ito rin, may tama rin. Ayan o. Ayan o. Gagamot siya oh. Grabe yung tama na ito kadagit. Ayan o kadagit oh. Isa pa. Napakawalan na natin to mga kadagit. Pati yung isa kong tigring orange. Yung mga laon ko nagagamba, abangan nyo. Hindi ko na isasama yung video dito. After ko i-upload to, i-upload ko yun, napapakawalan natin siya. Sa bukid, mangunguha kasi kami ng mangga. Bukas. Ay, malakas pa. Grabe, no? Oh. Solid. Aray, grabe. Kinakagat tayo kadagit. Gigilo. Dito mo ikagat yan, huwag sa akin. Ayan. Okay. Yan. Diyan mo ikagat yan. Shoutout. Congrats sa napili kong special shoutout. Maraming salamat sa inyo. Ingat tayo lagi mga kadagit. Eto. Tumablaman to hindi. Kadagit. Papakawalan ko sila. Para makapagpalahi, makapagparami pa. Napakaganda ng mga gagamba na to. Grabe. Simula nung lockdown gagamba ko na to. So gano'n nakatagal yun mga kadagit. Nakita nyo yung difference oh, size difference nya oh. Sige, tingnan natin. Ayun lang, ayun lang, ayun lang. Maglalaban pa to mga kadagit, magsasakmalan pa to. Tignan nyo lang. Ayan na, bumalik na. Tignan nyo mga kadagit. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Diba? Nandadamba pa yung tigre oh. Hindi niya kayang pasukan. Ayun o, kumakagat pa oh. Grabe oh. Bago ko pakawalan to, pakainin ko muna ng kahit mga langaw, tag-isang langaw, tag-isan langaw, lahat ng mga papakawalan ko bukas. Para gumandi ang katawan, para lumakas. Samahan nyo ako bukas kadagit. Grabe oh. Talaga sumasakmal pa. Paunahan kayo umakyat.
Uy. Ayun. Harap ka, harap. Harap, harap. Yan. Oh. Ikaw naman nakatalikod. Subukan natin. Oh. Wala. So yun. Comment kayo kung sino alam nyo nanalo. Pero kadagit, una pa lang nalalaglag na yung tigre. Yung nagugulat siya. So, sa pustahan, sa laban, panalo to dahil may ilang laglag na to kadagit. Pero shoutout dito, nakita nyo kadagit, siya yung nambibilot, napatakbo niya pa to kanina kadagit. Kitang kita nyo naman, saka napakalaki na ito, 8 G's challenge, itong rematch na to. At nung unang laban nila, nakita nyo naman na halos hindi talaga nagpapalugi ito. Pero buhay na buhay ito kadagit, maniwala kayo, pakakawalan natin to. Shoutout sa inyo lahat, maraming salamat. Lahat ng nagko-comment sa akin, lahat ng nanonood sa akin, lahat ng mga vlogger na katulad ko, mapagagamba man o hindi nanonood po ako sa inyo at nakasubscribe po ako. Maraming pong salamat sa inyo lahat. At yung special shoutout natin nasa dulo ng video. Maraming salamat and God bless all. Alam.